single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. Hi mga ka-forehead! It's me again, Jaisel. And Justin. So ngayon po ay gagawa kami ng cookies with 3 ingredients only. So ang mga kailangan po natin is lava cake or fudgy bar, flour, and itlog. Ngayon po ay buksan na natin ang dalawang lava cake at simulan durugin. Ikaw, saan? Saan ba ito? Pati yung plastic lang. Tatanggalin ka? Top? Ito ba meron ito? O magkakamay na lang kami. Durugin po ang lava cake or fudgy bar. Pag nadurog na po natin ang lava cake, lagyan na po natin ng itlog. Isang itlog. Yak. At simulang haluin. Magiging yellow. Yellow. Pagkatapos pong haluin, ilagay na po ang flour. Tansya-tansyahin lamang po. Kakamay. Yan, yan. Dain mo na lang. Dain. Hindi na po natin kailangan ng asukal kasi po matamis na po ang lava cake. Ililipat na po natin dito sa plato para po mamasa ng maayos. Nagugas po kami ng kamay bago po namin masahan ito. Saan pa dito? Ano natin pa rin. Parang higit. Medyo malambot na siya. Dalawin mo lang kamay, ganun mo Eh, syempre, dapat mayari na. Sunod nito, imamold na siya ng bilog. Para maging cookies na. Maano pa, madikit pa. Lagyan mo pa konti. Ngayon po, tapos na po namin siyang masahin. Ngayon po ay imumold na po namin siya sa bilog. Hatiin po natin. Hati-hatiin. Gagawin na natin bilog. Bago po bilugin, tsaka pipiin. Pagka bilog ng ganyan, gaganan na siya. Gaganyan niyo. Kahit anong size. Tapos bubutasan yung ganyan. Pipiin mo pa. Ganito, oh. Eh di namipis yan. Kahit nga medyo makapal. And Bubutasan lalagyan po niya ng namin ganyan. siya nitong Bubutasan parang nips. Pero bits siya. ay, Iron Man. Bubutasan ko pa para magkasya yung... puti, kaya mo tanggal. Ulitin mo pa. Yan, ganyan po. Yan guys. Tapos ilalagay na po namin dito. Ay, malalaglag din. Malalaglag. Kailangan natin ng may parang papel. Iba-iba yan. Gagawa pa kaming madae. Lalagyan ko ng mantika sa akin, dumidikit eh. Lagyan natin ng konting mantika para hindi dumikit. Hindi ko makuha. Kailangan ibaon nyo.
para hindi lumaglag. Pag na-bake, babaon mo. Baon. Hindi yung baon na baon. Yan. So, yan. Whoops. Sino pinakamagandang gawa? So, ngayon ay ibe-bake na namin sila. Ngayon po ay tapos na. Ilalagay na po natin sa oven. Ngayon po ay ilalagay na po natin siya sa oven sa 160 degree. Taas? Ay, no. Ay, gat pinabahan mo para madali luto. Apakataas ka niya. So, magwa-wait tayo ng 10 minutes. Hurra! Hurra! 10 minutes lang. O, ngayon, tutusokin natin. Pagka may sumama, hindi pa luto. Dumikit. O, Ay, luto wala na na. siya. Luto na. Ate- Medyo mabango na yung amoy. Tikman niya, dali, tikman niya. Ayan, luto na guys. Yung niluto namin. Bake na. Titikman na natin. Sarap! Lasang-lasa yung texture. Lasa yung texture. Ano lasa yung texture? Masarap siya. Hindi siya masyado matamis. Sakto lang. Ikaw, anong masasabi mo sa luto nila? Lasang cake. Maharap. Pwede ko ulitin. So, ngayon guys, tapos na kami. Yan, sana po nag-enjoy kayo sa video na ginawa namin ngayong araw. Don't forget to Please like, and share and Comment. subscribe. may comment pa. Huwag na mag-comment. Subscribe na lang. And subscribe! Thank you for watching. Bye! Bye. Hi mga Gara na. Hi mga ka-forehead! It's me again, Giselle. And Justin. So ngayon po ay gagawa kami. Hi mga ka-forehead! It's me again, Giselle. And Justin. So ngayon po ay gagawa kami ng cookies with a twist or tatlong ingredients. Hi! Ano ba yun? Hindi na kanya tapos. Ngayon po ay gagawa